Good morning! Good morning sa lahat. Hindi ka malilate. Papabilisan mo na, ibigay mo na. Rigid yung ano. Kay Gia pala tong uniform na pinagplansya ko. Magsi-6 na po ng umaga. Magplansya pa lang ako ng mga uniform ng mga anak ko. Ha? Dati kasi ang nagpa-plancha ay si Ate Jadine gamit yung ang tawag doon ano, steamer iron. Steamer iron. Kaso nasira nila, nahulog nila. Nung nagplansya ako nung isang araw, kung saan-saan na lang sumulpot yung heat, ay yung init, yung steam, hindi mo na mahawakan. Ngumanga na yung ano, ngumanga sa baba. Ngumanga sa baba. Hindi na magamit. Buti na lang gumagana pa tong isa naming plantsyang may issue na rin. Kaya ako muna nagplansya. Kasi baka masunog na naman nila yung uniform nila. Ang mahal-mahal pa naman magpa-tahi. Yung isa nasunog na ng katul. Gumagamit kasi kami ng katul, nahulog sa katul yung isang blouse. Nabutas, naku. Magkano yung isang pares ng uniform ngayon? Pinatahi ko pa naman to. Bumili ako ng tela kasi pinipili ko yung tela na pinapatahi ko para maging ano, yung uniform nila para yung tela na hindi masyado mainit sa katawan. Tsaka yung hindi masyado na, hindi agad naghimulmol. Yun yung binibili ko sa kanila. Para isahan lang na gastos. Bumili ako ng tela. Kung papatahi. Matagal na gamitan. Kaya yun. Ako muna yung magpa-plancha. Kasi baka masunog na naman. Ito yung isang, ay, alin yung, ano, may, sineperate ko yung isang uniform dyan na, blouse dyan na, yung nasunog. Pwede yun ipa-repair, para magamit pa nyo. Sayang din nun. Ano yun? Nasunog yun bago pa pandemic. Nasunog ni Ate Jade. Nagplansya siya, nasunog niya. Sabi ko, pa-repair ko kasi. Nakabili ka? Ilan yan? Balikan ko daw yung ano kasi so paano na lang mga dalawa. Ilan lahat ito yan? Ito pa lang ano to. Babalikan mo yung niloloto? Ah. Ba't hindi mo pa hinintay? Ang bilis-bilis lang naman magluto noon. Sige na. Sige na nakluto. Ay, luto na. Dandan yung pinto. Magligo na po. Ayan, maplansya muna si Manay.
Uniform ng mga anakis. Oy, nahulog anak yung ano mo. Yung, Mama, nag-lunch na mo. opo, yung blouse mo po, na plancha na. Maligo ka na. Number 4. Dahil pare-parehas yung uniform nila, pare-parehas yung size nila. Yung uniform nila may number. Para alam nila yung uniform nila. Number 1 sa panganay, number 2 sa pangalawa, number 3 sa pangatlo, at number 4 sa pang-apat. Ilan namang number 4? Ha? Ilan na? Nang alin? Wala pa lang nakalagay no. Mama, wala man mamang number 4. Kulang. Wala man mamang number 4. Wala man na number 4. 3, 2, 1 lang ngayon. I-add mo na lang yung 1 sa yun naman. Pwede naman pabalikan ko bukas lugod gayon. Kasi wala pa lang ano kung pang ilan yan. Po. Number 4. Akaw na, magligo ka na, anak. March 8 pa, ma. Mabilis ako magplancha. Ma. Nakaligo ka na, tapos na ako. Ha? March 8 pa, ma. Mamimigay na sila ng invitation. Sige na, maligo ka na. Sabihin ko bukas kasi nakalimutan yung magkano, pang ilan na ba yan na ano. Mag-open ang window. Ala, nabasag na ang bintana. Nabasag ang bintana na. Kaya na. Tukro na dyan. Oo. Ito naman, bibing-bibi pa yan. Batang ito. Tali pa ng bubok. Kulot kasi, oh. Hindi na maayos yung buhok. Ay! Parang ewan ka dyan, Papa. Tinatawag yung bunso niya. Ano ba't naipit? Parang naipit yung boses mo. Nasaan na yung ano? Saan na yung supply? Dalian natin si Manay. Papabilis na. Dami ngayong magpapaserox kasi payday. Anong, oo. May mga ano sa bangko. Muning-ning. Ay, basa pa. Isang basa pa. Dry natin kasi basa pa yung buhok niya.
Gusto niya pa ipatali na. Papa, dapat maligo ka na kasi maraming mapapaano ngayon. Tapos ang hali na naman makakapag-open. Nalabahan ko nga doon na hindi ko na maasikaso. Ito tama ko yung issue. Oo. Pig-message mo? Hindi ko pala ng tig, ika na message. Pinadara ko kay Jiho ng tig, so ano. Nag-message sa'yo mo? Dapat dito, no? Eh, wag mo na sabihin na Sabado. Basta pinadara ko ng tig. Para hindi na wala nang mali. Linggo yun, Noy. Hindi ka naman pumunta ng Sabado. Eh, kahapon yata yun. Kahapon ba? Basta sabihin mo, pinadala mo. Huwag mo na sabihin kung anong araw. Bye, mga madam. Nako, kanalimatan ang cellphone. Nasaan ang cellphone? Tuloy si Jaden. Sinarge ko yan. Si Jasil tuloy lobat. Bye-bye. Bye. Boy, no, Kilkin. Ba't ang tagal-tagal na? Kanina pa kayo dyan. Bye! There's not much to do when all I can